Hello, good morning. We are here at Sual, Pangasinan, and we are here at the Sukasa. Together with Mark. Anong barangay ito? Ano po natin, no? Barangay ano pata? Poblasyon pata? Poblasyon, barangay Poblasyon. Going Alaminos at the left side. So this is it. So ganito pagpasok nyo, ganyan. So you can park downstairs or dito. Pwede kayong mag-park kung meron kayong sasakyan. Nice place. Oh, overlooking. Day special, the menu. The bar here. Nice place. Good. May mga ano din sila. Nice place. Hello, good morning. I'm taking video. You're the owner? Yeah. Yeah, he's the owner. Asa. Nice place. Ano tawag dito? The living room. Ay, dito sila nag-ano. Miming! Ay, may mga cats. Miming! Cutie, oh. Miming! Grabe, maganda, maganda. Miming! Miming! That's a dirty kitchen natin. Okay. Overlooking. Tignan niyo, sobrang ganda niya. Actually, sobrang ganda. Kung gusto niyo ng lugar na ano, na you can relax. Punta kayo dito. Sobrang ganda niya. Sukasa. Ang ganda ang ambience. Maganda yung ambience niya. Oh, yung overlooking Sual, port. Oh, doon kami nanggaling kanina eh. Doon sa Bali-Bali. So, open sila 10 to 10. 10 ng umaga hanggang 10 ng gabi. Pero may mga special occasion na mapunta kayo dito, mag-breakfast, pwede din. Ito yung bar side nila. Pwede kayong mag-lunch, mag-dinner. Oh, cool! Ganda ng lugar. Oh. Ganda niya. Punta tayo dun sa poolside. Ay, mahal. Punta tayo sa poolside. Dito yung poolside. Yeah. Alam niyo, maganda talaga ang ambience niya. Kasi nasa taas siya ng hill eh. Nasa bundok siya. Yung mga menu nila dito, affordable talaga yung mga menu nila dito. Mura lang po. Dito tayo sa poolside. Nature na dating. Additional na 150 pag maligo kayo sa pool. Nasa gitna ng nasa gitna kayo ng nice one. Pag ano kayo, ang banaran, dito, inom, tapos dito, relax. Oh, grabe. Alam niyo po ang lamig dito kasi nasa gitna kayo ng bundok, kumbaga, puro puno ang nandito. Malamig siya, ang ambience. Nice. The ambience nice. Okay, ginagawa pa. Ginagawa siya ng para sa malakihan. Ito yung
Kita nyo, bundok po yan. Puro puno ang nasa paligid. Kaya malamig siya. Nice one. Oh, dito California. Galing. So, ang mga nandito lang, talagang natural na ano. Oh, ito po. Yeah, sarap no? Sarap mag-coffee, inom, tapos ganyan. With friends! Bring your friends here! It's so nice! Nice place, nice ambience, nice people. Nice owner! Sige nyo. Love it! That's the owner! That's the handsome owner! Chilling! Nice one! I love it! Tayo dito mag- So, maganda siguro ito paggabi dito with all the lights. Nakakaano lang yung place. Maliit din siya pero galing. Dito na ito. So yun na ano na natagpuan namin na nag-price sabi. Maganda siya. Punta po kayo. Very nice. Kung gusto niyo ng malamig yung pakiramdam niyo, makarelax kayo, tawag nito pag may problema kayo at gusto niyo makawala doon sa crowded na lugar, punta kayo dito. Serious? May makain dito lahat meron. They open from 10 in the morning to 10 in the evening. Pero pwede pakiusapan early or pakiusapan nyo mag-extend. Depende. Yes. Sukasa.